Good morning guys. Naglalakad ako, papunta ako sa kasi papa-schedule ko yung aso ko na si Purple, papagupit. Kaya mag-vlog ako. Ito, malapit sa amin ang mall. Mainit. Naglalakad ako guys. Ang daming ngayon sasakyan, Lunes na Lunes Init. Malapit lang naman kasi sa amin guys kaya lalakarin ko na lang, sayang din ang ito yung mall na namin malapit sa medyo malapit-lapit na rin. Ito ang kinaganda dito sa amin, dito sa Naga, kasi malalapit ang mga bilihan, ganyan. O yan yung mall, malaki na yung mall na nilalakad ko na lang. Sayang din yung pamasahe sa tricycle. Ang mahal pa naman. Ito naman ang broccoli. Ayan, nakikita ko na, malapit na ako. Ay, nako, ang init, grabe. Summer na talaga. Summer na summer. Masarap maligo sa beach, kaso malayo ang dagat dito sa amin nasa 2 hours to 1 hour ata yun. Ayan na, malapit na, nakikita ko na. Nakikita ko na. Ayan na. Ayan, eto na guys. Dito ako pupunta. Ayan. Ayan. Sana ma-schedule ko siya. Wait lang guys. So, anong araw ang pwede? Sa aga po. Sa aga? Hindi ba pwedeng mga Wednesday, ganyan? Pwede po. Pwede. Po. Hapon, hindi ba pwedeng hapon? Kasi yun ang time ko na wala kasing bantay sa tindahan. Mga alauna. Alauna. Mga ilang oras? 1 hour po. 1 hour lang? Kung pili po sa gupit na. Siguro mga kasi baka may isagad yung niya nagkabuhol-buhol yung niya dun sa banda ng may quit. Purple, magpakabait ka mamaya dun huwag kang malikot pag pinaginugupitan ka, bebe Purple, huwag kang malikot mamaya.
Kasi makapal na yung balahibo mo. Oh, di ba? Mainit na eh. Summer na, kaya dapat magpagupit ka na. Naiinitan ka rin, alam ko. Purple, huwag kang malikot mamaya. Ha? Purple, huwag kang malikot ha? Maging mabait ka? Ha? Okay? Parang alam din niya ano. Nag-ano yung buntot niya, oh. Ang baby ko na yun, oh. Ay, ang baby ko na yun, oh. Ay, lumapit siya, oh. Ang bait-bait naman ang baby ko na yan, oh. Purple. Ay, ay. Natatawa ako, natutuwa ako. Purple. Ha? Hello guys, pupunta na kami dun sa sa dog shop. Yan, magpapaano. Yun si Bebe, oh. Nai-stress na kapadyak kami. Purple, behave lang. Behave lang, baby. Oh. Behave ka lang. Hindi ka sanay magpadyak. Oo. Ganito to eh. Kasi nga nakakulong lang. Nakakulong lang siya. Eh, siyempre, hindi nakakakita ng mga ano. Ang takot ko. Natatakot. Eh, no? Hindi mo kang matakot. Sa mga sasakyan. Pero ano naman, lumalabas naman sa gate. Oh. Nanginginig ba? Nanginginig. Bebe, wait. Sabado kasi yun, ang hirap sabihin ng Sabado. Mabait si Purple. Hindi gumagalaw. Lahat pati na nakapila ng araw na yun, pagpuntang doon. Ayan, napagupitan na si Purple. Ala, ala, ala. Nakalbo siya. Ang kapal ng balahibo, kaya ganyan. Grabe, ang likot kanina dun sa sa shop. Purple! Purple! Parang naano siya sa sa balahibo niya. Oh. Uy, Purple! Purple! Ano? Hindi na mabigat yung dinadala mo. Naalis na yung makapal mong balahibo. Oh. Napagod ka tuloy, hinihingal. Wawa naman si Bebe, walang pahinga. Hinihingal. Purple! Purple! Ala, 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 ala. Purple! Ano, ano? Purple! Ano ba yung laway mo dyan, oh? Nagkalat na yung laway mo. Oh. Purple! Napagod. Bukas magpapa-inject ka naman bukas. Pupuntahan ka ni doktor dito sa bahay. Purple! Harap ka dito, bilis. Purple! Purple? Purple! Purple!
ka na. Pagod ka eh. Matulog ka na, bebe, ha? Purple. Matulog ka na. Matulog ka na. Wala, hinihingal ka. Hinihingal ang bebe. Bebe, matulog na ah. Hello, come on, hello. Don't forget to subscribe and like and share, comment. Salamat sa mga nagsusubscribe sa akin. God bless. Purple. O sige na, magbabay ka na, Purple. Purple, babay na kamo ah. Salamat sa inyo, kamo. Sana mapanood nyo ako, kamo, Purple. Wala, napagod ang baby ko, oh. Oh, napagod siya, oh. Oh. Say hello. Wawa naman ang bebe ko. Kanina ang kapal ng balahibo. Ngayon wala na siyang balahibo. Nakalbo. Oh.